So what's up nga sa inyo mga kalpa, no? For today's video vlog nga pala ay may binili nga pala tayong Sun Silent Killer Pipe dito sa Shopee. So bale naka-discount tayo. Nasa 3,600 to 3,800 siya dati mga kalpa. Pero ngayon nabili lang natin siya ng worth 3,200 pesos. So ito 3 days bago siya dumating. Ayan, balot na balot pa mga kalpa. Talagang selyadong-selyado. Maingat yung seller mga kalpa, no? And by the way, pang Honda Click B2 and B3 pala ito mga kalpa. So kapag gusto ninyong umorder ng Sun Racing Silent Killer Pipe, ay iwan ko yung link dyan sa baba mga kalpa para pag gusto ninyong umorder ay rekta Shopee na kayo. At bago tayo magsimulang mag-unboxing and sound check, wag nyo sana nakakalimutan na mag-subscribe sa channel natin and i-click yung notification bell para sa tuwing nag-upload tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. At simulan na natin. So yan mga kalpa, mag-unboxing na tayo mga kalpa, no? So yun nga mga kalpa, no, na-unboxing na natin siya. Grabe, balot na balot siya mga kalpa. Solid. Sulit yung binayad natin dito. So nakabalot siya ng kulay black na plastic. Tapos ito yung karton niya. Pakita muna natin. So bali made in Taiwan ito mga kalpa. So kung nagtataka kayo, yung JBT, TSMP, tsaka Sun, para yung mga made in Taiwan yan mga kalpa. Kaya mas prefer ko pa rin bumili sa mga ganitong brand. Kasi itong Sun Racing, subok ko na rin ito. Palit na rin kasi tayo ng pulley set dati sa Mio Sporty. At hindi nga pala ito sponsored ng Sun mga ka-alpa, no? So yan, sinubukan lang natin kasi nasubukan ko yung performance ng Silent Killer Pipe na TSMP. So yan siya mga ka-alpa. Ito yung logo ng Sun. Ayan mga ka-alpa. Tapos merong nakalagay rito kung pang click, Aerox or PCX. And then dito sa side, ayan siya. So galing siya sa Eco Motor Parts Accessories. Ayan, bale na forwarder pa siya sa dagupan. Ayan mga kalpa. Tapos bale pang 95 bucks pala lahat ito. So pang 80 to itong nadala sa atin. So ayan siya mga kalpa, click 125 1 sets. And then yung tip niya ay blue tip with bang sensor tsaka cover. So murang-mura na ito sa 3 to mga kalpa. So ito siya mga kalpa, napakaganda. So tabi muna natin yan kasi magkakargado kasi tayo. So mag 59 basic tayo. So ito yung gusto kong ilagay sa click natin. So by the way, ito yung tambucho. Tapos ito yung heat guard niya, napakaganda mga kalpa. Ayan, pakita natin yung detalye. So bali meron siyang tatlong bolts dito na digis. Ayan, medya yung size. And then dito sa review natin, meron ding rubber dito para pagka sasalpak natin dito ay hindi mapapaso yung plastic para hindi siya masusunog. Ayan. Tapos ito yung cover niya, made by ABS plastic material, napakatibay. So pag gawang Taiwan mga kalpa, the best yan mga kalpa.
So yung mga malilit na microchip, dyan din galing mga kaalpa, no? So maraming factory dito sa Taiwan. Halos lahat ng mga pangkarera dito galing, no? Ayan. So ito mga kaalpa, yung heat guard niya. So napakaganda naman. Ayan, the best. Parang same na same sila ng TSMP. Pero ito, medyo detalyado lang siya. Dahil nakaribit yung emblem. And then naka-emboss. So ang kagandahan dito, meron ding cover, no? Ayan, tanggalin na natin. So yan yung emblem nya. May nakalagay Sun Racing Spirit. Ayan, no? Napakaganda. Tapos dito merong nakalagay na X Power. Ayan. So mamaya kakabit natin ito. Tapos ito na yung itsura nung tambutso. Grabe, ang gwapo mga kaalpa. So tanggalin na natin yung cover dito. So blue tip siya. So kagaya sa JBT mga kaalpa, blue tip din siya. Kaso dito mga kaalpa, ay dun sa JBT kasi parang may pagka-violet siya. So dito, ayan, kung mapapansin ninyo, kwan siya. Ito blue tip. Dun sa JBT naman parang may pagka-violet na may pagka-blue. So ito yung loob niya. Ewan ko kung divider type ito. So wala kasi tayong nakikitang screen dito sa loob, no? So bali dito sa tip, ganito yung sukat niya. Mga 1 1/4, tapos yung nasa loob mga D1. Ayan. So bali yan yung tip niya mga kaalpa. May nakalagay din na Sun Racing Spirit. So naka laser cut siya mga kaalpa. And then dito naman sa canister, yung sa shell niya merong naka emboss din na sun, no? So kapag kakakapay nyo siya, naka emboss talaga siya. Ayan, no? Pakita natin. Ayan, napakaganda. Para pagka bibili kayo mga kaalpa ay meron po kayong tawag dito, meron po kayong expectation versus reality. Kung ano yung nakita ninyo sa picture, sa video, ganito siya sa personal. So ito, yung sa baba tsaka sa taas mga kaalpa, yan po siya. And then ito naman yung elbow nya, meron na ring bang sensor para pagka gusto nyong ipaparimap. Ayan, pagkargado kayo, pwede po ninyong tanggalin yan. Tapos ito rin yung sa tawag dito, yung sa plunger. Ayan. So yung ginamit din nilang tubo rito ay 1 1/4 din, hindi siya D1. So ito pang click. Ayan siya mga kaalpa. So pakita rin natin dito. Ayan, no? So siguro powder coat tong ginamit dito. Di ko lang sure pero hanggang dito ang ganda, oh. Solid quality yung pagkakahinang dito, oh. Talagang napakakapal ng bakal na ginamit, oh. Ayan mga kaalpa, panalo. So ikakabit ko na yung heat guard. So ito nga mga kaalpa, nakabit na natin yung heat guard nya. So ganito na yung itsura nya mga kaalpa. So ngayon install na natin siya dito sa motor natin. So yun nga mga kaalpa, no, nakalag na natin yung tambutso natin. So ito na yung Sun Racing pipe na silent killer. Ikakabit na natin siya. Tapos isa sound check natin siya mga kaalpa. Ayan, kahit gabi nagkakalag tayo. So yun nga mga kaalpa, na-install na natin siya, no. Ayan. So check muna natin kung may singaw. So basta wag nyo kakalimutan yung asbestos, yung stock na asbestos nya rito. Ayan, kailangan ilagay nyo yun. Para di kayo mahirapan ilagay, lagyan nyo muna ng high temp na grasa para dumikit, para di siya nalalaglag. Pakita lang natin yung itsura. Ayan, so saktong sakto siya sa bracket, oh. Hindi na kayo magpapa repair. Ayan, check natin kung may singaw.
dapat mamamatay ito. Ayan, ibig sabihin walang singaw. Parang nagbabakton, no? Ganito. Parang stuck lang siya, wala siyang kauli. Ang ganda. Solid. So hintayin na lang din natin yung mga ibang pyesa natin kasi magkakarga tayo mga kalpa. So mamaya mag-test ride tayo. Pakita natin yung sound check nya. Solid. Ganda ng tunog, di ganong maingay. Hindi siya ganong maingay kasi silent killer. Mararamdaman nyo yung ingay nito kapag bumibirit na kayo sa daan, pagrektahan nyo. Parang stuck lang din, eh. So dito nga mga kalpa, mag-sound check tayo, no? Ayan. So tinest drive ko lang siya kanina. Ayan. So hindi ko na ikakat to. Ken, sakay ka na Ken. Papawak natin sa pinsan.
nga mga kalpa, solid. Napakaganda ng tunog ng silent killer pipe, oh. Panalo, the best. So yun, kakawi lang natin, sound check ulit natin para sulit yung panonood nyo. So yun mga kalpa, kakauwi lang natin, no. Solid tong silent killer ng Sun Racing power pipe. Solid, the best. Sulit na sulit yung perang bibilin nyo rito. So yung experience ko rito, parang pumipito siya kapag bumabomba tayo, tas binababa na natin yung throttle, parang pumipito siya. Yun yung naririnig ko rito mga kalpa. Tsaka iba yung performance nito compared dun sa stock. Para rin siyang TSMP na stage 1. Kaso mas maganda to dun, no? So yun kasi lumang modelo na. Ito mga bago lang to mga kalpa. Ngayon ni-improve kasi nila yung loob nito, yung design. So ito mga kalpa, napakaganda ng performance. Siguro pagka all stock kayo, tapos all stock yung makina, and then nakapanggilid kayo, kapag gusto ninyong magpalit ng tambutso ng hindi nakakabulahaw sa mga kapitbahay, yung ayaw nyo ng maingay, yung ayaw nyo ng may makakaway kayo, pwede tong silent killer pipe, no? So kapag rektahan, doon yung mararamdaman yung ingay nito, kaya silent killer nga siya, tsaka power pipe yung tawag nila rito. So maganda rin ito kapag nakakarga kayo, tapos kumabiyahe kayo, ayaw nyo ng maabala yung sa huli, kapag may LTO, HPG, mga pulis, so pasok to. So wala tong huli, kahit hindi na kayo mag-remap or reset ECU dito, kasi never pa ako nagre-remap or reset ECU. So kung mapapansin niyo yung mga vlog natin, kapag nagpapalit ako ng tambutso, hindi na ako nagre-reset or re-remap or reset ECU. So hindi ko na ginagawa yun. So ito, ang purpose ko naman dito, kapag magkakarga ako, ayaw kasi ng maingay. So naglo-long ride din tayo, and ayaw kong maabala mga kalpa. So yun yung purpose ko. Tsaka performance yung hanap ko. Yung iba kasi maganda yung tunog, maingay, kaso sungaw. So dito kasi parang stock lang siya, no? So napakaganda ng performance. So yun lang yung masasabi ko rito. Kung naghanap kayo ng tambutso na hindi na kailangan ng remap o reset ECU, at saka ayaw nyo ng takaw huli, ayun mga kalpa, tsaka ayaw nyo ng may nakakaway kayo sa mga nakapaligid sa inyo, ayan, tsaka budget meal, pasok na pasok itong silent killer pipe ng Sun Racing. So ulitin ko, kung naghanap kayo ng tambutso na panalo, tsaka pangmasa sa mga Honda Click user, ito, bagay sa inyo tong silent killer pipe ng Sun Racing mga kalpa. So kung gusto ninyong bumili, iwan ko yung link dyan sa baba, no, sa pin comment at dyan sa description box, para pagka gusto ninyong umorder ay rekta Shopee na kayo mga kalpa. So transparent review lang tayo, hindi tayo bias, tsaka hindi po ito sponsored ng Sun Racing pipe. So yun lang ang masasabi ko mga kalpa. Napakaganda ng design, quality, tsaka kayang makipagsabayan sa mga mamahaling tambutso katulad ng mga JBT, mga TSMP, RS8, at saka yung mga iba pa mga kalpa, no? So panalong panalo to, swak pa sa bulsa, hindi siya ganong overpriced, saktuan lang din yung presyo niya, panalong panalo. So yun lang mga kalpa. Sana nag-enjoy kayo sa unboxing at saka sa sound check natin, tsaka sa full review dito sa tambutsyong ito. Huwag nyo sana kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin mga kaalpa,
para kapag nag-upload tayo ng mga ganitong klaseng video, so abangan nyo rin by next week or this week i-upgrade natin yung makina nito, 59 basic. So stay tuned lang mga kalpa, at wag nyo sana nakakalimutan na i-click yung subscribe button at yung notification bell mga kalpa. Yan, inulit ko lang, at para lagi po kayong ma-notify at updated mga kalpa. Yun lang, and thanks for watching.